Hello mga ka-DIY, sa video na to, ang topic natin ay digital multimeter. Paano ito gamitin? Yan, simulan na po natin. Yan, ang gagamitin ko ngayon, ito. Yan. Automatic na digital multimeter. Yan, iba't ibang klase. Uh, pero, same ng paggamit. Yan. At ang natin yung dalawang klaseng digital multimeter. Yan. Ito yung, uh, yung next topic na natin itong clamp. Yan. Ito yung uh, tester na uh, fully automatic. Ibig sabihin, uh, isa lang yung range nya. Yan. Once na nag-set kayo, yan. Uh, select nyo lang. Yan. Lagyan ilaw. Yan. Select nyo lang kung saan nyo gagamitin. DC, AC, Hertz, yan, percentage. Ganun lang siya. Tapos, iset nyo sa ohms, ganun lang din siya. Yan, ohms, yan, diode, uh, farad, yan, sa, para sa kapasitor. Ayan, ganun lang yung, ganun lang yung, ano niya, uh, procedure niya. Pero itong isa, fully, etong, etong fully automatic, itong isa, ito yung uh, digital display pero analog siya. Ayan, analog yung selector niya kasi may range po siya. Ayan. Ito yung range niya, ibig sabihin uh, from 0 to 1,000. Ayan. Ito yung kaya nyo sukatin. Ayan. From 0 to 200. From 0 to 20. Hanggang 20 lang yung range niya. Ibig sabihin, hanggang 20 volts lang yung kaya niyang i-read. Pag lumagpas doon, mag-error na po siya. Ayan. 2,000 millivolts or 2 volts. Ayan. G ganun lang po yung procedure niya. Meron po siyang gauge. Digital tester siya pero analog. Yan Kasi meron siyang range. Yung ganito klase, fully yan, fully automatic. Yan, ito yung gagamitin natin. Tagalin muna natin yung mga ibang tester. Yan, gano ba to kadaling gamitin. Ayun, napakadali pong gamitin ng isang digital multimeter. Yan, lalo lalo ning ganito, lalo na po yung ganitong uh, automatic. Yan, kung makikita niyo wala siyang range. Wala siyang range ng 20. Ang katulad nito. Pakita natin. Wala siyang range ng 20, ng 200, ng 1000. Yan, lahat ng mga number na yan wala siya kasi ilalagay niyo lang siya sa kung ohms o volts o DC. Yun lang po yung ah... Uh, Meron siya. Yan, ituturo ko lang sa inyo yung basic function ng isang digital multimeter. Yan. Uh, ang basic function ng isang digital multimeter is masukat yung voltaje, yung DC at AC, yung ohms, yan, yung hertz. Yun lang po yung mga, mga basic na ano niya na paggamit at saka yung capacitance tester. Yan, capacitance mga kapastor, masusukat natin. yan, uh, try natin. Start tayo sa DC. Ito 'yung volts. Pag magsukat tayo nito, ayan, 'yung ganitong klaseng tester, yun, uh, Zotek 'yung model. 'Yung ito ito 'yung ganitong sign is volts. Ito naman is millivolts. Ito 'yung mababa. Hindi na natin gagamitin 'to kasi hindi masyadong gamitin 'to. Ayun. ilaw. Ayan, ito 'yung sa ohms, hertz, uh, ampere milliampere tas temperature. Hindi na natin itatopic tong mga to kasi hindi naman natin ipinopromote tong tester na to. Yan gano ba kadali? Gano siya kadaling gamitin? Ayan. Example mag mag uh, mag magsusukat tayo ng uh, battery. Yan iset natin sa ito selector niya, DC. Yan AC Hertz percentage DC. Yan dito tayo mag sa DC. Yan DC volts. Ngayon mag-start tayo magsukat. Paano siya sukatin? Yan, nilagay lang natin yung negative sa negative, positive sa positive. Yan, nakita nyo siya na automatic 1.5 volts po siya. Ayan o. 1.5 volts. Ayun na po kagad yung voltahe niya. Kung ano yung nakalagay dito sa mismong battery, ayan o. Yan, kung ano yung nakalagay dito sa mismong battery, yun yung voltahe ng lalabas sa digital. Yan, uh, sobrang dali lang po, di ba? Hindi na natin kailangan mag mag-reading ng kung ano-ano. Kung ano'ng ilabas niya, yun na po yung uh, maririd natin. Yan. next, next natin yung AC. AC. Set na Kaya sa DC, AC naman tayo. Yan. Ano mga pinanggagalingan ng AC? Yung outlet natin pangunahin. Yan. Alternating current. Yan, ito susukatin natin yung mga adaptor na AC alternating. Pero itong sukatin natin yung sa outlet. Ito po yung sa outlet natin. Ayan. Automatic. Ilagay nyo lang sya dyan. Ayan. Tapos magde-deflect na po yung voltaheng na sukat nya. Ibig sabihin na yan. 229 volts AC. Ganun lang po sya kasimple. Ayan. Kung bumaba dyan, kung yun mag 100, 180, o 170 volts na nare-radio, ibig sabihin may problema yung mismong mga wiring nyo. Madaling yung madetect yan na. Ah, ito pala yung ano namin. Yung voltahe namin. Yan. Okay na po. Makikita nyo kung over voltage. Bakit napupundi yung mga ilaw. Ganun lang siya kadali. Napakadali po niyang gamitin. And next. Atin ulit. ah, I-set naman natin sa ohms. Ayan, oh, itong ohms. May ohm signs. ayun oh. May ohms. Ayan. Harap tayo ng detest natin. Yan, may nakita akong resistor. Ito. Uh, dyan, natin, natin gagamitin yung sa ohms niya. Ayan o. Oh, ito, ohms. Ngayon, sukatin na natin. Baliktaran to. Kuha wow, ako na nga. Yan, ang value nitong uh, resi uh, resistor na to, ang value nito is 1K, uh, 1,000. Yan, 1,000 siya. 1,000 Ohms. Ayan. 1K. Ayan. Kung mapapansin nyo reading natin is you know, 9. Ayan o. 0.9 Ayan. 0.98 Ohms. Ibig sabihin halos 1K na po yan. Kasi may tolerance po ang ating tester. Pwedeng tumaas, pwedeng bubaba. Ayan. Tsaka naka-indicate po dyan kung ano po yung lumabas. Ayan. Ayan, e nakikita no, nyo po. Ayan, e no? oh. Hindi siya kita. Ayan, e no, Makita nyo sa ibabaw. Ayan, e o. Meron siyang K ohms sa ibabaw. Sa ibabaw, sa ibabaw ng number 8, meron siyang K ohms. Ayan. Ayan. Kaya ma-determine niyo kung ano yung yung uh, lumalabas sa kanya. Ayun, ganoon lang po. Ayun, uh, ah pag ni-round off natin yung 0.98 na yun is uh, 1,000 na po siya. Ayun, 1k. Ayun, tama po yung reading natin. Next naman natin yung uh, Ayun. Yung beep. Ayun oh. Yan. Ah uh, itong beep sound sa to ginagamit ah uh, classy rin siya ng omiter pero sa mabababang value. Yan. Pag mababa yung value Maririg niya na good as shorted na bahala siya. Yan. Sa mga wires beep sounds. Yan. Para siya pinagdikit na ganito. Yan, para siya pinagdikit na ganito. Ayan. Para siyang para sa para siya sa wire. Ayan, ganun lang ganun lang yung uh, setting niya. next naman natin yung Ayan, ito sa diode to. Harap tayo yung diode. Ayan, nakaselect tayo sa diode setting ayun oh. Ayan, ito yung diode natin. Ang test ng diode, meron isang meron at isang wala. Ayan, check natin. Wala. Balik natin. Ayan, meron. Ayan, ganun lang po siya pag tinest. Ngayon, i-next natin yung farad niya. Ayan, nakalagay o. Oh. Ayan. ah uh, makikita nyo dito kung mar, uh, microfarad, picofarad, nanofarad. Automatic na siya magdi-display dito. Ayan. ah uh, meron tayong kapasitor na dala. Ito. Ayan. 10 microfarad. Ayan. 10 microfarad siya. Ayan o. Oh. Hindi masyado makita. Ayan, 10 microfarad yung uh, value niya. Ayan, nag tayo sa kap kapasitor, ayan o, farad. Test natin. Ayan o, nag-read po siya kagad, ayan o. 10 microfarad, nakita nyo may microfarad sa taas ng 0, ayan o. 10.1, 10.18, 10. 10, .18. 10 uh, in short, 10 microfarad. Yan tama po 'yung ready din rin. Ganun lang po kadali gumamit ng automatic. Yan automatic na digital multimeter. Yan, inex e natin 'yung hertz. Yan, hertz, ito 'yung frequency na inilalabas ng ating bahay. Yan, meron meron dito. Meron dito. Yan, same lang naman sila. Ayan. Tapos, ilagay natin sa hertz. Ayan o. Hertz. Check natin. Ayan. 60. 50 to 60 hertz po yung ating rating. Ayan. 50. Pero sa Pilipinas kasi 60 hertz. Ayan, ayan. Ayan ang typical na frequency natin. Sa ating kuryente. Ayan. Yun lang po yung mga basic yan, etong ampi ampere, wala tayong pang-test nito, pero ah uh, Ito, pag nag-test tayo, sinisiris natin Yan, papahabihan ko na ng konti yung pag-test ng uh, ampere Ang normal nyan dito Yan, ito yung kalagay nyan, yung volts, ohms, hertz, capacitance Ngayon, ililipat natin dito yan Yan sa kabila kasi ampere yung gagamitin natin hindi hindi pwede to Ayan. tapos gamit tayo ng battery nakaset to sa ampere ng D DC Ayan, o. kasi meron siyang meron siyang AC meron siyang DC Ayan. iset siya DC kasi DC lang yung meron tayo Ayan. na pwedeng pan test Ayan. gamit tayo ng battery bulb Ayan. check natin ang pag-test nito, ito, lang natin. Isisilis lang natin siya. Ayan o. Tignan natin. Ay, negative pala ito. Ayan. Same lang pala siya. Ayan. Tignan niyo po. ano 0.49 ayan 0.4 ampere ay nakalagay po sa kanya 0.4 ampere ayan ganyan lang po yung pagtest niya O okay na po ayan ganoon lang yung uh, yung setting niya tapos itong tem ito extra features na lang to ito yung temperature yan, temperature to, ibang uh, setting na to, features na to nang hindi hindi na to sa kasama sa basic. Yan. Ah, uh, itong hertz hindi to kasama sa basic ng isang tester, pati yung sa capacitance at itong temperature hindi kasama. Yan, itong temperature Yan, kaya niyang i-read yung kumukulong tubig, yung steam, yung temperature ng kapeligran, temperature ng aircon, kaya niya. Yan, ipapapyo ako na rin yun, itadagdag ko na rin. Yan, para ako pinopromote na itong uh, tester ni Sotek. Pero okay talaga siya. okay yung garden tester. Sa magta-try, okay na okay siya. Yan, ito si Sotek. Meron siyang extra para sa temperature. Ito siya. Antagal natin itong leads na ito. extra features na po ito. Ah. Hindi po ito kasama. Tingin siya sa... Set natin siya sa temperature eto pala yan ito pala yung temperature pala yan yan uh, sa ngayon ang temperature natin is 35 ito yan yung klima natin dito sa bahay is 35 Ayan. paano kung hawakan ko kaya to wala wala siyang ganap yan pero eto eto yan itong sensor na yan yan Yan, pero yan, wala tayong pantes ng ano eh, ibang temperature. Pero 'to magbabago 'to, depende sa klima. Yan, depende sa klima. Yan, automatic na po 'yan. Pag malamig, automatic ipapakita niya mababa po yung temperature niya. Kapag mainit, kahit gaano pa kainit, kahit kumukulo, yan kaya niya. Kaya niyang i-read. Yan, ganun lang po yung paggamit ng isang digital multimeter. Yan, kung bibili po kayo, uh, tip ko lang. Bili na po kayo ng automatic. Yan. Mapaganito or mapaganito. Yan. Pare, same silang automatic. Yan. Hindi lang siya. Ang pinakaiba lang na ito, uh, itong ampere niya may range. Yan. Uh, may 2 ampere tsaka may 20. Ito. Yun lang yung pinakaiba niya. Pero yung iba, automatic na. Ayan o. AC, tsaka yung negative. Yan, yung ginagamit ko kasi sa paggawa ng aircon to. Kaya, uh, ito siya. Kailangan ko lang to. Ito naman, ginagamit ko to sa mga special. Yan, mga special purposes na gamit. Yan, kaya mukhang bago siya kasi hindi ko siya ginagamit lagi. Talagang hindi ko siya ginagamit. Kagamitin ko na siya pag mga uh, TV, yung mga masisela. Uh, masisela na sukatan. Ayan, ito, gagamitin ko siya. Pero yung mga normal, ayan, yung normal na gamit, Siyempre. Doon tayo kay analog. Ayan, ito, all-time favorite. <laughs> ayan, kahit marami tayong tester, analog pa rin. Ayan, ginagamit ko lang siya pang digital, yung mga TV, masaselan. Yan. Pero kung bibili po kayo, yan, ang tip ko sa inyo, Bili po kayo ng automatic. Ito po, digital, pero yan, parehas po siya ng ganito. Yan, katulad, pag nag-send po kayo, example, nag-send kayo sa range ng 1K, bigsibin 1,000, magre-read pa po kayo dyan. Yan. Uh, 1K, magre-read pa po kayo dyan. Uh, 1,000, times 1,000, same dito. Ayan. Same sa dito. Ayan, sa ampere niya. Eh, sa ano niya? Sa ohms niya. Ayan. Same dito. Same siya dito. Pag nag-test kayo, may range po siya. Ayan, 20K, 200. 2,000. Ayan, 2,000 ohms, 200 ohms. May range po siya. Ayan, kung mahihina yung babasahin nyo, isa-site nyo muna siya bago nyo marid ng tama. Kasi pag, pag ganitong klaseng hindi uh, fully automatic, Iba-iba ka. Kada lipat nyo, iba-iba read. Magkakaiba yung reading nya. Ayan. Yun lang po yung tips ko sa uh, digital multimeter. Ayan. Sana may natutunan kayo sa simpleng tips. yan Sa paggamit ng digital multimeter. Medyo natagalan na kung hindi, uh, hindi ng digital. Kasi sobrang dali niya lang po talaga. Sobrang dali niyang gamitin. Hindi siya katulad na na may convert-convert pa na kailangan pag nag-set kayo dito sa 50, titingin kay sa 50. Set kay sa 250, set, titingin kay sa range ng 250. Ganun po yung, yung mga ganitong analog. Yan, hindi katulad ng ganitong digital. Na once na sinet nyo, sa range na kinakailangan, uh, okay na po siya agad. Yan, uh, sana may natutunan kayo. Maraming salamat po. Meron ba kayong gustong topic para sa susunod na video? Mag-comment na. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe.